Dito tayo sa TentCity sa Alamada pa din. Sakop din siya ng Alamada. So, unahan lang ito ng asik-asik. So, bali pataas kayo. So, siguro may mga 1 hour 30 minutes siguro na biyahe. So, medyo pataas lang yung daanan kasi nga bundok siya. Ang entrance dito is 60 pesos. Ayan. Ayan yung ano dito. Yung view niya. Sobrang ganda. And then parang Baguio type siya. Kasi kahit mainit, pero grabe yung init, pero yung ano dito is malamig siya. So, madami din nagbebenta sa labas ng mga flowers and then mga bulaklak nga in English ko lang. Tsaka may mga pizza sila dito, may mga cafe. So, madami sila dito mga pwedeng galaan din. So, hindi lang ito yung TentCity na pwedeng galaan dito, marami din. Merong Nitibo Cafe, nakita ko doon sa gilid ng daan kanina. Ayan. So, abot kaya naman yung entrance, tsaka sobrang relaxing dito. At tsaka, napansin ko maraming nagpapatayo ng bahay dito kasi nga sobrang nice, tsaka sobrang ganda ng dito. Kasi sobrang malamig. Ayan. So, sige, tour ko kayo dito.